What's up guys? Kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay mag-harvest ng nyog or mangkopra guys. Yun, ang gamit lang natin guys, ito guys, lugi. Di ko lang alam kung anong tawag sa Tagalog to guys basta dito sa amin, sa Bisaya guys, lugi. Saka atsa or palakol, yan. Kasi naisip ko lang din kasi guys ba't di ko kaya i-vlog to kasi buhay probinsya naman to guys yung pang kokopra kasi para din maraming makarelate lalo na yung mga taga rito sa amin guys na nasa ibang bansa or nasa ibang lugar guys. Kaya i-vlog ko na lang to. Yan, para marami ring makapanood. Yun, kasama natin Patrick Janerol. So tara guys, samahan nyo kaming mangkopra. Let's go! Yun guys, papunta na kami ni Patrick doon sa kubo ni tatay guys kasi yan nandun yung nyog natin. Yan, doon na natin lulugiin guys or kokoprahin. Ayun, papunta na tayo doon. Actually guys, ano na yun inakyat na ni Patrick yun nung isang araw. Pumunta na kami doon guys. Inano na namin, inakyat na ni Patrick. Tapos nandun pinagsama-sama na namin yun doon sa kubo ni tatay. Tapos pagkatapos doon naman tayo sa bahay guys. So tara, let's go. Kita-kits na tayo sa kubo ni tatay. Bayabas guys nakakuha pa tayo ng bayabas. Ha? Nasaan bulsa? Oh. Ting bunga, may bayabas Ito, dagana po na. Magkano kilo kopra ngayon? Ano sabi ni Koray? 40 ito no? 40? Mahal kasi ng kilo ng kopra ngayon guys 40 ang kilo. Kaya nang mahal kasi ang daw yan. Wala masyadong guys. Wala masyadong nyug. Iba walang bunga Tag-init kasi guys. Kaya hindi masyadong mabunga yung mga nyug. Pero pag naman, pag dami namang bunga, bababa naman yung presyo nung nung kopra. Mga na lang, 20 plus, ganun. Pero ngayon, maganda kasi mahal. Kahit kalahating sako lang makopra mo, pera na yun guys. Guys, nandito na tayo sa kubo ni tatay. Yan guys. Yan na yung kopra natin guys. Yan. So tara, kukoprahin na natin yan guys. Let's go!
natin. Yan. So, tara, komprahin na natin guys. Ito guys, gamit natin lugi. Let's go! Ito guys, yung ano niya guys, itabi lang din natin to guys, kasi yung nyug kasi daming gamit yan guys eh. Gaya nito, pwede gawing panggatong yan, kaya tabi lang din natin guys. Guys, tapos na tayo dito ng kopra guys. Yan yung nakopra natin guys. Oh. Konti lang. Pero daragdagan pa natin yan guys. Doon na naman sa bahay. Yung inipon natin na nyug. Doon daragdagan natin yan doon. So, gawin natin guys. Tayo ay kukuha ng saging. Tara, let's go. Guys, pauwi na tayo. Pero, dala muna tayo ng saging guys. Yun ang kukunin natin yan guys. Ito yung sagingan ni tatay guys. Yan. Para di sayang yung uwi natin, dalhin na natin to guys. Ayos! Save na naman! So tara guys, uwi na to guys. Kita-kits na lang tayo sa bahay. Let's go. Guys, nandito na tayo sa bahay. Yan. Guys, oh. Yan na yung
nyug na inip po natin guys. Yan yung tawag niyan, idadagdag natin sa nakopra natin kanina doon sa kubo ni tatay. Yan si Patrick guys. Oh. So tara guys, tapusin na natin to para mabilad na natin sa araw yung kopra natin. Let's go! Guys, lugiin na natin guys yung nyog natin. Guys, tapos na tayo ng opera guys. Yan, ito na yung nakalagpas kalahati rin ng sako guys. Gawin natin guys, bibilad natin dun sa semento guys para madaling matuyo yung kopra natin. So tara, let's go! Yun, dito natin bibilad guys. Let's go. Yan guys, so inaayos na ni Patrick pagbilad guys. Kailangan nakaganyan guys, oh. Yan. Yan, hindi yung nakatao para madaling matuyo guys. Nga pala guys, yung kopra na yan, pinakamatagal matuyo yan guys, 3 days pagka hindi masyadong mainit o walang araw guys. Pero pag straight yung init guys, 2 araw tuyo na yan guys. Ready to kilo na yan, diba Trek? So yan, i-arrange lang natin yan guys para madaling matuyo yan. Yan. Dito pala tayo guys sa yan, lumang ano yan guys, lumang gilingan ng palay or tsaka mais yan. Wala na yan guys. Sinarado na yan guys eh. Ito yung bilaran nila ng palay guys. Oh. Yan. So, dito tayo magbibilad. Wala namang nagbibilad na palay guys. Tsaka mais. Let's go. Guys, may kwento ko lang pala guys. Yung kabataan namin guys. Yung lalo na nung nag-aaral pa kami guys. Siyempre, yung school kasi dito guys, medyo malayo eh. Kaya nilalakad lang namin yan. Umaga, uwi ng tanghali, tas balik na naman ng alauna, tas uwi na naman ng alas 5 ng hapon. So, lalo na pagka tanghali guys, yung pauwi kami sa bahay guys, siyempre gutom yan eh. Kaya, yun, pag may madaanan kami na yun, ganito, kopra guys. Yan, binibilad sa gilid lang ng kalsada. Yun, nangunguha kami yun.
marami kami yung mga classmate namin. Siyempre, pag andyan yung may-ari, siyempre magagalit yan, kaya takbuhan kami yan. Tapos, siyempre, gutom na guys eh. Lalo na, masarap kasi ito guys pagka yung bagong, bagong kopra lang guys. Pwede pa kainin yun eh, masarap pa yan. Kaya yun, kaway-kaway sa mga nakaka-relate dyan, lalo na yung mga kabats ko, yun. Kaway-kaway sa inyo, yung mga elementary days o saka high school days yun. Grabe yung mga, syempre dati kasi guys, swerte na pagka may 2 piso ka na baon. Kaya gutom talaga sa school yan guys, lalo pag walang baon. Makiinom lang ng tubig para lang, syempre para lang makasurvive sa buong araw na klase. Yan. So yun lang, sinare ko lang sa inyo guys. Let's go! So, tapos na natin na bilad yan guys. So, yun o. Antay na lang natin matuyo yan guys para ready to kilo. Guys, tapos na tayo mang kopra guys. Tsaka tapos na rin natin mabilad. Yan. Antay na lang natin guys matuyo yun para may kilo na natin sa palengke para pera din tayo guys. Yun. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa aming video ngayon. Please hit like, share, comment down below, and please don't forget to subscribe. Salamat po!